Ulam yun yung tanan liso, baka pila kayong tumbulan to. Wala, uy, mag-ipon na ka. Ay, di mo sa katas ah. Sa nagilo ba? Hala, bugo na na yun, nagilo, day. Ay, mo na! Hala, oy, ito rato mo, eh. Ako kita. Ay, dara! Oo, pa. Di may kabot. Muna ni naron. Ano, di may kabot yun. Luwag-luwag pangawat. Bakit? Kinagla kabukin na. Ha? Ano ko ba? Kinagla kabukin na. Nasa lapit? Sige, pagkuha ka. Man ko kaabot ko. Na-dry! Naon sa kanang kamot. Juwi, gawin. Nagkakuha lagi siya, idris ubos. Pila kamok na, daday? Mabalik taran, balik. Ay, man. Loy, nang ning kamot mo, ta Jumiga, oy. Ay, man, gusta. Kalayo. Taas lagi mo. Kalayo, pag itudlo, oy. Hoy, ito pa, ay. Ay, katkato na ko dili, uy. Uy, basig matuhog ng... Huwag ka. Aman. Di ba, Ari, kat-kat to? Dara, oh. Kat-kat, aday, kagamay, man ka. Ay, dugit mo ko man mo. Ano, pidugkit nga nagkondinar po. Asa man, anak ba? Huwag ko kasabot ang ginugilaw, eh. Tahilo na nakakuha na tagusa. Ayan. Demonyo. O, may sangad, dry. Naman, bubo, duga. Ya, ako. dito, oh. Kasalanan ko na naman again. Lahat na lang pagkasalanan ako. Kasalanan bang magmahal ka na? Silingan. Uy! Bana. Karela, hinog gina siya na. Lumayo mo, uyog ato, Joega. Sige, uyog ako, girl. Nabalik sa ka. Ano, sa ka? Ito, oh, ginaya, ligwata. Ala. Ah, nabalik mo dahil, uy. Dara, oh, doon. Kani isang hinog kayo. Hala, kani siya kayo sa kadaghan, bitaw siya nakita hinog, no? Di na lang tiwasog kuha. Nete, sa ragat balik ka. Ah, patay katyata na, oh. Oh, sige, go laban, bes. Tuhog. Mabalik. Oh. Ay, gamay niya mong tao. Tao din, ha? Gamay na mong iro. Ah, ana, una. Kailangan siya muling, eh. Hindi ko angkat-kat. Alam, buring. Prinsesa Latiba, oh. Ah. Ha? Murag ko punaanan daw ka. Murag ko naanan kumangon. Ah. Kamangon sa migas gagmay kay Mao Titod. Ay, lalaim sa joke naman ito. Ito naman. Kuha na, oy. Thank you, Day. So, update for today's video. Sing ani, kagwapa, nga mong adlaw karon Day. Actually, hangover kayo ni Day, no? Dali, oh, yo. Lagot ni natay. Sa atin na siyang dughiton. Nando ka buka ko, ah. Di ba ding pa? Payas. Hello. Hello. Ah! Satisfied! Dapat usa, oh. Paunan ako, di. Ayun na. Ah, wala nga doon. Wata mo doon, Day. Hala? Abno pa ko talaga. Kumor na yung kaon na mga natulog kita. Napausa yun ko, ah, kana. Nagsaboy kay may baon ta silingan niya. Mga rin na po na, mangayo. Bitaw, ulit ya ka. Ako'y Every time when... Uy, halata, hinog kayo siya. Paday. Sakit ni ay. Tudloon sa ba niya? Ito. Pao na. Ay lang, gay. Wata mo doon. Ano na, guwang na. Marag mong naong. Buwang pag ikaw. Marag mong naong ba? Okay. Paday. Oh, kwati. Koo na? Unya na. Ano mo ba? Ewan ko sa'yo. Sakit mo sa Wala ulo. naman ako, ha. Ayan everybody, so upat di ba kami nakuha niya? Tulor may kabuok ng kapay usa dito sa Pikas Punuan. Sa kuhaon dyan po ito naman. Asta magbukbang, uy. Bangon na dito na. Di, wata na ito siya mabuak. Ay. Ha? Islo mo to na yun. Ano ba? Buring ako nito. Punta this video, so magbuak kami dahil. Ano ba ito? Okay, So, guys. kawa po rin Liza. Buwak-buwak sabi. Awin. Di ko kayo ba mabuak? Kasi siya naman buwak na ako. Uy, saan man ni uy? Pus. Pos ka. Punta. Virgin. Mga liso ninyo ha? Ay, ka.
Ano? Wala pong bilang ng tayo. Virgin. Tigyan. Ilan dapat lisuan eh? Yung noyog doon ba? Lagi doon. Uli pa day. Kelurung gano'n eh. Wait. Spaghetti pababa. Pababa rin. Kelurung. Mga kantang mo nakita mo. Mga kantang mo. Sabong. Kapil ko! So ayan everyone, update po ng video sa mga namin kakao everybody. So actually pero medyo din mahutdan kay mga bata manguha day. Pero karon may gani kay mga ang ilong na dagko kay buho nakapalimaho sila sa kanang hinog ng kakao. So kami din nakakuha sa upat ka buhok hinog na padiri duha. Duha ba? Usa. Sayo pa gani? Nuktok ko dumi ko. Pagday. Ngayon ako niya Ah! Ano? may tagkanius. Kakao. Yakani, tanduay. Ay, Lahira Jud. kani ang pulutan. Natandawa may pagkabitan ng uhan eh. Okay. Malamoy niya sa kahubog ako na magtubol kay kahubog. Ikaw mo nagtubol lang ko sa kanya akong gichisi akong gikaw niya. Nakakaw Yung giko na lang, kanya mo magawa. Kaway-kaway sa mga walang jowa. Tao dyan. Mga tao. Saan mo? Tutoy yun. Mayo mo tutoy Francis oh. Ay, alam nyo? Magpa-games na kung kuan ba ka na bitaw. Bibiron. Sige lang ito pa. Yung gamit ko. Yeah! Kahit niya ba? Kada ko mas bibiron. Napay na niya sa lugar. Ano yun ako makakaw na lang. Actually, taga Cebu man siya. Nga, uwat mo sila na, kunin na dito dahil. Bitang, ano yun ako yung kaon mo doon eh? Kakao? Promise. Wala ko kita yung alin sa mga. Kapobre ba sa inyo si Buot? Wala kita na doon, bayabas. Isa pa? Antol. Mangga, mangga. Oh, nani kakao? Uy, may ani. Nangka. Huwag kayo. Saban na. Huwag kayo sa bala. Ha? Ilag sa bana, day! Alahira dyan yung Tagalog. Ilag sa bana, yawa. Unahin na nabaligyan ni dito. Huwag doon na ako. Ulo. Kakao? Pagtanong na ito na liso. Nurok na dayon. Ang nakasubuha nga. Oo, ba? Wala mo, hindi ay. Wala mo ibita, atay. Pwede ako mabuto ka. Ito na kayo kagatin nila. Lalo, kita na lang, di na mo gawas. Ito bola dyan. Kumain ka ng kakao para ang buhay mo ay magkakao. O kasabo. Kumain ka na kakao para ang buhay mo ay Magkakao. di ba naghungit na? Yung pa. Nga. Wala na po yun. Sa may hugot ni mo para niya. For example, siya mong kaatubang. Aha. Tao ka ba? Bakit? Wala. I love you. Taong-tao ka na? Kasabo. Kung uber, mo siya eh. Sabuting na hubog ko. Sa ka ako karote. Walwag bayot! Kay... Morte yung buhok ko eh. Barot, hindi ka na. Yung pa dyan ang yung buhok. Ito na, prinsiso. Bang! Ulam yun ni Tanaliso ba? Pila kay tumulan ito. Tara, uy, mag-ipon na. Ay, di ba? Sa katas ah. So guys, Ang lamyan ko niya kanaliso sa kakao, pila ko kabuktobol. Tayo ko na kada usa kaliso sa katubol. Nabuang ka na magpurot-purot na sa mga. magkakandin. Nagko kay mga humba. Aba na makatawa, obra kayo. Kulurong.
Naukang na kaya COVID ay. Mani pa rin siya kaulit Cebu. COVID pa ba yun? Pa, hindi na ako nakakabalik. Ano ko yung mga tawa? Kaya hindi na ako balik. Paano na ako? Pero lipa, hindi na ako yung gata. Giluod ko, guys. Naos ko eh. Ayos, giluod. Kulurong. Pila ko ako rin. So what everyone, magbabay na ay kinangabot ako mo rin. So bye! Bye Princess. Bye everybody. Bye-bye. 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 Pag na Dito na din trabaho na trabaho na din.